Yes, po ma'am. sa oras. Always welcome. So, ito po yung itatanong lang po tungkol po dun sa project nyo na Eco-Waste Management. So, bakit po ito yung naisip nyo na maging flagship po na program? Yes. Since high school, I am an active advocate of environmental protection, environmental preservation, and rehabilitation. So dun pa lang namulat tayo that we need to act to save Mother Earth. We think globally, but our actions locally. So nung tayo pala rin way back 2016 bilang konsehal ng Lungsod ng Malolos, naglibot tayo para magpasalamat sa mga supporters, sa mga leaders, at nakita ko agad na one of the problem na kinaharap ng mga Malolos is solid waste management. So dito pa lang, I decided na dala-dala ko yung advocacy ko since then sa pagiging isang public servant. At this is not a threat, this is not a future problem, but we are facing it right now and we have to address it right now. If not, it will be worsened in the next generation. So, dito po sa project na to, sole implementer na po sa konseho. Yes. So I authored several ordinances like the Environmental Code of the City of Malolos, the EcoWire Campaign Resolution, and makipag-partnership tayo, of course, with the Chief Executive, Mayor Christian Natividad, on the part of the legislative, ang inyong abang lingkod. Then, nag-come up kami with a campaign. Ito nga yung maging EcoWire campaign. Hinihikayat natin ang publiko, ang students, teachers, PTA, TODA, all sectors, yung mga stakeholders natin to participate and actively coordinate with the city to address this perennial problem. So, doon po kasi nakikita po namin yung konseho na umikot po kayo sa mga paaralan, Yes, sa 58 schools po natin, ilan na po tayo? Actually, we already accomplished about 40 public schools. It so happened na nag-uulan kasi recently. But hindi lang po schools. Actually, we already conducted several campaign in subdivisions, including ang ating Malolos Public Market. Nakapag-campaign na kami dyan. So, ito ay holistic approach. Kaya lang, because of the limited resources ng iyong lingkod, ay pinipilit nating ma-reach lahat na stakeholders. So, yung private school po, balak din po natin isama dito sa campaign? Yes, ma'am. As a matter of fact, sa private schools, yung atin is parang encouragement sa kanila na to facilitate their own. So tayo naman, pwede naman tayo as a guest speaker or guest resource speaker ay makapagbahagi sa kanila. Again and again, talagang kasi medyo limited ang ating kakayanan because of sa totohanan din naman ang isang konsehal ay wala naman talagang budget. Kaya gusto lang ko personally through my own means and resources maumpisahan at mai-implement with the help of the local chief executive. Kita nga po namin dun sa mga puso. Napakasipag po na talagang kahit anong araw, Yes, na kahit umulan, kahit ano. So, dun po sa pagkatapos po sa segregation sa school, paano po yung management natin dun sa kakalahatang basura po dun sa lungsod natin? Yes. So, yung parte na ginagampanan ko is the information drive, information dissemination. We have to equip the public yung ano ba yung adverse effect ng basura. Hindi lamang sa tao, but sa kalikasan, water, air, and soil pollution, lalo yung mga toxic. So, ini-implement natin through the help of the Sangguniang Barangay, in-establish natin yung information sa baba. On the part of the city, sa waste management, sad to say, malaki pondo na inuubos natin for solid waste management. As a matter of fact, meron na tayong centralized city material recovery facilities. And a month ago, in my committee on review, we already passed, pati ang plenary, pasado na yung ating tie-up with clean waste management solution. Ito yung sila naman yung ahakot ng mga hazardous wastes, hospital and hazardous wastes. Pagdating dun sa solid waste natin, meron tayong private hauler na umahakot nito at dinidispose outside the city of Malolos. Dapat compliant with all the DENR rules and regulations. Lalo-lalo na bawal ang open dump site kahit saan sa lungsod ng Malolos. So,
So ano na po yung status natin yung sa dam site po natin sa Matino? Hindi siya dam site, we already converted it into a material recovery facility. Dito sinesegregate yung solid waste, hazardous waste. Yung solid waste, isasegregate pa ulit. Yung sa nabubulok, hindi nabubulok, and recyclable. So lahat ng recyclable, dinidispose natin. Lahat ng hindi nabubulok ay ito yung pinapahol natin. And then yung mga nabubulok, ito yung mga sinisikap na maproseso para maging fertilizer at iba pa. And I also introduce it dito sa ating sanggunian yung concept ng waste to energy program. Makuha natin yung mga biogas na magko-convert into electricity at nasa stage naman tayo ng feasibility study kung kakayanin, no? So we are also welcome private concessionaires or private partners para pag-aralan ito. And in the future, malay natin, ang City of Alosa maging isang modelo ng isang waste to energy and biofuel, yung pagtatanim ng mga, I forget the name, yung hinahalo sa gasolina. Kamusta po ang reception ng community, ng school, ng barangay dito po sa inyong Eco Warrior Project? Very, yung enthusiasm, doon, no? So, very positive. Kaya nga lang, syempre, ng pagdating sa execution process, doon sa implementation process, makikita pa natin yung epekto nito 2 to 3 years from now. Ang magiging guidelines ko kasi dito, ang isa sa aking mga tool na gagamitin, bumaba ba ang pondo ng barangay para sa basura? Kasi kung bumaba ang pondo sa barangay, ibig sabihin ang tao nagsegregate na. Kaya lumiit ang volume na binabayaran natin sa hauler. Second, yung mga ulat tulad ng ating Senro, ng Agriculture's Office, tinap din natin ng GSO para makita po natin, ma'am, if nasunod ba yung concept. Because this is not just actually a project, no? Ito ay a policy of the state and of the city as mandated under Republic Act 9003 or the Ecological Solid Waste Management of 2000, stating that from the source, dun pa lang sa bahay, kailangan segregated na. Kung hindi segregated, may penalty. Doon ako pumofocus, dapat yung penalty ma-execute, ma-implement. Without such, baka walang sumunod. So, ngayon, binibigyan natin sila ng information. So, para walang dahilan para sabihin na hindi namin alam. So, kapag lahat nabigyan ng information, ipatupad natin. And an ordinance of the city, including in my environmental code na proposal, magkakaroon tayo ng mga eco-police. These eco-police, tulad ng traffic enforcers, sila naman yung magpapatupad ng mga ecological and environmental rules, laws, ordinances sa ating lungsod. Ano po yan? Barangay level po siya? City level. City level. City level with the coordination, close coordination with the sangguniang barangay. So, nakikita po natin in 2 to 3 years time, ano na po tayo? Magiging model na po tayo sa... We're hoping and praying, dreaming na ito'y matupad. Kasi sabi nga we have to take a single step to achieve what we want and what we need to achieve. So at least yung first step, way back 2010 pa naman actually, even wala pa naman tayo dito, sinimula na ni Mayor Christian Tibida. So happen lang nang tayo ay palarin, talaga naging advocate tayo nito at dahil yun ang aking nais, mas pinatindi lang natin yung kampanya. Ang maganda, ma'am, sa paglilibot ko, yung mga barangay, parang alam niyo yung natutuwa ako na yung kamalayan sa environmental protection bumukas eh. Diba, napasara ang Boracay, nagkaroon ng mga pagpapatigil sa pagmimina, sa mga illegal loggings, etc. etc. So, saktong-sakto, yung kamalayan ng tao na buhay, may mga barangay ngayon, ma'am, nagtayo na ng sariling MRF sa barangay level pa lang. Nagkaroon sila ng procedure na sistema ng paghahakot ng basura. At may mga barangay na rin tulad ng Kanyugan, San Vicente, Liang, Katmon, na they will implement no segregation, no collection policy na totohanan. Kailangan kasi we have to be firm, no? Kailangan decisive. Kailangan pag sinabi natin ito batas, we have to implement it because in the end of the day, that is for the betterment naman ng ating mga mamamayan. Maraming po salamat. Yes, ma'am. Maraming salamat po. Thank you, ma'am. Maraming Always salamat welcome po po. sa advocacy at saka po Yes, sa ma'am. dedication. Thank you rin po. Thank you po. Thank you po. Thank you, ma'am.
Okay.